Kaigat ko eh. Kala sa di mo ka. Ayun. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. Hello everyone, yes, what's up? This is Megan Jasseljek and I'm back with a new video. And tonight's vlog guys, andito kami ngayon sa beach kasi kami po yung magbo-bonfire. Ayan, so ang kasama ko po ngayon is si Ate Anan. Ayan po siya po ang naglalight sa aking mukha. Ayan po, kinakikita niyo po ako tonight dito. Hindi, madilim po siya guys, pero andyan si Ate Olok. Hey! Ayan. Only my hand. Ayan. So, ayan, huwag na natin patagalin guys. Kami po yung magsa-start na sa aming pagbo-bonfire tonight. And dito po, tayo po yung maggawa ng, sanati ka ng maghukay kami guys ng buhangin. Kasi mamaya dyan namin nilalagay yung aming mga panggatong for our bonfire. Ayan, so, see you and let's get into the video. Ayan guys, tayo maghuhukay guys ha. Para lang, grabe na akong itumay. Guys, kanang na o kaya na magbisaya na ako, ikaw pa na mag-Tagalog. Guys, kanang o kaya na guys na kaya ari may magbuhat sa among mga sugnod. Ano mo tang among mga sugnod pa. Alam niyo ba guys, hirapan ako sa kalisod pag mag-Tagalog ha. Kaya kayo na muna mag-adjust. So kayo po muna mag-adjust. I-search na lang sa Google ano yung mga pinagsasabi ko. Nakatawa niyo ko sa lag. Grabe na pong ituma. At saka may mga batang saklit ito guys. Ang kukulit mga batang ito. Ewan ko basa ng mga nanay nito. Pero ayan na lang kasi ganito din siguro kami nung Kabataan namin. Ewan ko ba, grabe naghimasaon rong mama ani ron. Ayan guys. So pagpuyo lagi mo. Tamo na ng ulo. Ulo ay sus lubong tanong mo diri ron, di mo magpuyo. Manawagan ko sa mga ginikanan ni mga bata diri no. Asa naman taon mo kay. Inagabaya jud ko yan anak. Na, sa una lang. Yan ay nagbata diri. Gamay ra ba akong pasensya sa bata. Lamlawom na bini akong kinahon. Joke lang. Oh, hala sige, puslan man, hala ka mo ni kutkut. Oh. Na, salamat ha. Salamat kayo, di ba guys? Mapus lang mga bata. Hala, nakabulingit na isla ga. Naamot na sila, ganahan sila magligid-ligid sa baras ha. Wala ko sila gisugo guys. Basig ina na. Tabunan puro balik. Ayun yung tabu. Guys, kanang kami din no, namunit yung basura sa baybay ko sa kanila. Nagot grabe ngipon naman ako nagputi diri. Nabagak man yung videohan eh. Ano siya gitawag guys og natural beauty. Kana wa jud makita ang pimples kay syempre kuani ka ng dark morina kay ko di di ba? Then ako ngipon, alagang asin. Asin og uling. Di ba? Medyo may nakita ang yelo-yelo no. Pero ang tinood na dyan ay yelo-yelo guys. Somewhere dire. Nag-prepare ako guys. Ay manigarilyo hay dire. Nagdadag posporo. Kahawami guys. Sir Jake, di kuan ka? Ha? Mention ka sa group chat nato? Ne. Iban niya. Nga naman? Oo ka po, tanaw daw. Wait sa. Guys, ka na maghaling sa tamon yung binukod style. Sa mga Tagalog dyan ha guys, kayo muna mag-adjust sa akin kasi ako po yung napapagod na kakatagalog. Mahirap na po. Nahirapan na po ako sa kalisod. Kaya magsa-search lang muna kayo sa Google ha kung ano yung mga pinagsasabi ko. Aray kay! May mga pinagsasabi ko dito. Alam nyo ba, pakahirap mag-Tagalog. Klaro nga fire ha, fire yung kain ni guys. Kaya, as you can see, fire yun eh, grabe ni ka-fire. Diba? Oh my God. Yan. Hala, wadyo ko nakita, day.